Kaya ba? Ano yan? Iba na yung forma ng truck. Hindi pong lupit na truck driver dito mga roads. Kung makapansin nyo, napakaliit ng daan na to. So ilan to mga roads? 2 linya. Nabibilib ako sa mga ganito kalulupit na driver. Yan. Diba? Napakahaba nito mga roads. Ipapasok doon sa loob. Ano yan? Medyo nag-cause na ng traffic si Kuya. Nakapasok talaga yan? Nakapasok talaga? Laki yun. Mahaba. Napakalaki nga yun talaga. Kaya ba? Wow. Grabe, iba na yung forma ng sakyan niya. Iba na yung forma ng truck. Solid, galing. Ganun malupit. Ganun malupit yung driver. Wow. Tapos lupit Kuya, shoutout. At tignan mo gano kung ano yung naging resulta ng ano niya pagpasok sa loob.